And hello guys and welcome back to my YouTube channel mga kapatid Yay! Welcome back sa so, PH At ito na nga mga kababayan ang pinakalatest na balita na aking nasagap ngayong araw mga kapatid Pero bago ang lahat mga kababayan, ano, pasensya na pala kayo kung medyo matagal yung ating content Dahil tinamaan ako ngayon mga kapatid ng trangkaso No, and klaro naman sa akin bose siguro ngayon mga kababayan na medyo hindi pa talaga maganda dahil hindi pa talaga magaling yung aking trangkaso. Pero ito mga kabatid ang pinakamainit na isyo ngayon na pinag-uusapan. Senator Bato de la Rosa at uh, Congressman Akop mga kababayan nagkakainitan na matapos insultuhin ni Senator Bato mga kabatid itong mga kongresista na nag-iimbestiga ngayon mga kababayan sa mga kapalpakan na nangyari noong kapanahunan ng administrasyon ni former President Duterte. Itong si Senator Bato kasi mga kabatid, masyadong defensive. Kasi nga mga kababayan, no, isa kasi siya talaga sa involved dito dahil siya ang kauna-unahang PNP chief na nagpatupad ng war on drugs na kung tawagin nila na tukhang no na kung saan ginawa itong panakiputas mga kababayan no sa katotohanan na tulit -tuli nadang shabu ang pumapasok noong administrasyon ni Digong kasi nga mga kabatid no isa sa mga drug lord ay presidential adviser ni former president Duterte kaya itong si Bato ngayon, mga kababayan, toda rescue at ininsulto lahat ng mga kongresista na involved dito sa investigasyon. Naku po. Pero bago tayo magpatuloy, mga kababayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pakilike ang ating video para i pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Ito guys, panoorin natin to at bigyan natin ng ating opinion at reaction. Pilati ko sa ilang kongresista ang paratang ni Senador Bato de la Rosa na oportunista at walang prinsipyo ang mga kongresistang suportado noon pero ngayon binabatikos na ang drug war ng nakarang administrasyon. Nakatotok si Jonathan Andal. Oportunista daw mga kabatid, ano? Oportunista at walang prinsipyo. Sino kaya ang walang prinsipyo mga kababayan? di ba? Ito kasi mga kongresista na ito, nagtatrabaho ito para sa interes ng bayan. Samantalang itong si Bato de la Rosa mga kabatid, No nagtatrabaho lamang ayon nagtatrabaho lamang ngayon bilang isang senador para sa interes ng kanilang partido at para protektahan mga kababayan yung kanilang mga kaalyado Oh sino kaya ang walang prinsipyo diyan <laughs> Talay! Um, political harassment uh, political attacks ito ang reaksyon ni Vice President Sara Duterte sa pagdawit ng dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban sa kapatid na si Congressman Pulong Duterte at asawang si Second Gentleman Attorney Man Scarpio sa 6.8 billion peso shabu shipment noong 2018. ito yung mga babayan, yun, isa sa sinasabi ko sa inyo, tulit tuloy nadang shabu. Napapansin ko lang dito sa mga Duterte, mga babayan, lalo na dito kay Vice President Sara Duterte. Pag sila na yung nasa spotlight mga kababayan at medyo tagilid na yung kanilang posisyon sa mga isyo, sasabihin agad nila mga kababayan ano, na political harassment. Ang galing nilang gumawa mga kabatid ng mga paninira sa gobyerno pero pag sila naman ngayon ang nasa hot seat mga kababayan, nagiging defense mechanism agad nila yung, sali yung salitang political harassment. Anong ibig sabihin yan? Kayo lang ang pwedeng bumatikos at walang karapatan ang taong bayan na batikusin kayo. Parang ganun mga kabatid eh. 'Di ba? Akala kasi niya mga kababayan ganun pa rin sila kamakapangyarihan. No. Itong ganitong ugali mga kabatid, isa po itong uri ng ugali ng isang authoritarian na leader. 'Di ba? At delikado 'yan, no. Tingnan niyo si Digong, mga kababayan. Authoritarian 'yon. No kaya magpahanggang ngayon mga kabatid eh naniniwala pa rin sila no na kontrolado pa rin nila ang taong bayan. At uh, akala nila mga kababayan ano suportado pa rin sila ng taong bayan. Well in fact mga kabatid iila na lang sila no iila na lang yung mga Pilipino na sinusuportahan sila. Dahil nga no unti-unti nang nabubunyag yung kanilang mga katarantaduhan nung kapanahunan nila. Di ba? Eh, yung taong bayan, mga kababayan, siyempre hindi naman bulag ang mga Pilipino. Doon talaga, mas pipiliin talaga nila mga kapatid yung katotohanan kumpara doon sa mga kasinungalingan tulad noong pinakita sa atin ng uh, administrasyon ni former President Duterte na natin napakagaling niya. Yun pala mga kababayan, no? sa likod pala noong war on drugs na iyon, eh, meron palang mga sindikatong galawan dyan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Oh, yun yun mga kabatid. At ito ngayon si Sara Duterte, mga kababayan, nagiging uh, defensive dito. di ba? Kasi talagang uh, masisira sila dito, mga kababayan. No sa imbestigasyong ito dahil lahat ng mga sasabihin dito mga kabatid no ay pato uh, <coughs> patongkol pa talaga ito sa administrasyon ng kanyang ama. Syempre pag nasira yung kanyang ama mga kababayan pati siya sira din. 'Di ba? Kasi ang totoo dyan mga kabatid si Digong lang naman ang uh, totoong matalino dito sa mga Duterte. 'Di ba? Si Digong lang naman itong mga anak niya mga kababayan wala namang sinabi talaga ito puro palpak yung kanilang mga uh, ginagawa, mga kapatid. No, kung wala lang si Digong dito, hindi lang nangingi alam si Digong, wala na to sa politika, mga kababayan, itong kanyang mga anak, kanyang nga lang, dahil sa ma itong si Duterte, kaya nananatili sa posisyon itong kanyang mga anak. Pero ngayon, mga kapatid, tingnan nyo, ang tinitibag na ngayon ay ang uh, pangalan, ang brand talaga ni former president Duterte kasi nga sa kanyang administrasyon mga kababayan ang daming nadiskubre no ang dami po talagang nadiskubre na katiwalian at mga uh, gawaing kriminal mga kabatid na kung saan no eh talagang maraming mga Pilipino ang nagbuwis ng kanilang buhay para lang mapagtakpan yung katotohanan nga mga kababayan na talamak ang droga noong kapanahunan ni former President Duterte. At involved pa dito, no, isa pa ngayon sa ini-involved itong kanyang anak at itong kanyang son-in-law na si Man Scarpio. Nako, tuloy! Pero sabi ng isa sa mga miyembro ng Quad Committee ng Kamara na duminig sa testimonya ni Guban, hindi totoo ang paratang ng bise. Oh. Sabi pa ni Fernandez, wala itong koneksyon sa pagkalas ni VP Sara sa gabinete ng Marcos administration. Okay. Noong isang buwan lang daw kasi yon. Gayong noong isang taon pa raw naghihiring ang iba't ibang komite ng Kamara tungkol sa umunay EGK at droga. Hmm. Walang political harassment dito. If ever na, na, nagtutuk na, na nagtutugma-tugma yung mga ebidensya, at uh, iisa yung uh, pinatutunguhan ng aming investigasyon. Hmm. Hindi namin po kasalanan yon. Pero mo mga pero inyo mga kababayan no apat na komite mga kabatid nakapag nagdecide sila mga kababayan no na, na mag uh, magcollab na lang sila itong apat na komite na ito nakapagdecide sila magcollab na lang dahil sa nakikita nila mga kabatid sa bawat investigasyon no ang common denominator nila is administration ni Digong no? Para wala ng gastos, isang gastos lang lahat mga kababayan, isang session ng lahat, nung nagsama-sama silang apat. Ngayon, itong si Sara Duterte, mga kabatid, ay medyo uh, dihado, no? At uh, medyo nagiging defensive na rin talaga. Sila kasi mga kabatid, ang tinuturo dito na utak lalo na ngayon mga kababayan na involved din yung kanyang asawa at kapatid no? Yung kanyang kuya na si Pulong. Oh. Kaya ngayon dumidipensa sila at sinasabi niya mga kababayan na isa daw itong political harassment. Oh, masisisi mo ba? No, itong mga congressman na ito kung uh, pamilya mo or yung yung brand nyo ang uh, <clears throat> tinuturo dito na utak sa mga nangyari noong nakaraang administrasyon. Oh. Siguro, sabihin lang natin, nagkataon lang talaga lahat, no? Nagkataon lang talaga lahat na iisa ang tinuturo, no? But it doesn't mean na isa po yung political harassment. Gaya nga nang sabi ko sa inyo, mga kababayan, yan lagi ang kanilang ginagawa, no? Para lang, uh, ta siguro, pagtakpan, no? Yung yung kanilang mga maling nagawa noon, no? At para siguro, eh, hindi sila mapahiya sa kanilang uh, mga uh, taga suporta no? pinapalabas agad nila mga kabatid no kinakounter agad nila ng salitang political harassment kahit yung totoo mga kabatid wala namang ganong nangyayari no? hindi naman ito tulad sa kanilang ginagawa mga kababayan na lantaran talaga no? yung kanilang interes na pabagsakin ang kasalukuyang gobyerno kasi gusto nila na sila talaga no ang mamuno sa bansa. Oh, ganon kasi ang gusto nila mga kabatid. 'di diba? Kaya ngayon, nagre-react sila dito dahil pagka ito nagtuloy-tuloy 'to mga kababayan, nako, mawawala na no ng chance na makabalik itong mga Duterte sa national position. oh balik sila sa Davao. At ang mas worse diyan mga kababayan, pagpati sa Davao, matanggal sila. Kasi nga mga kapatid, pag napatunayan na guilty sila dito, No at totoo talaga yung involvement nila dito mga kababayan. Nako. Baka hindi na sila baka pagbawalan na sila mga kabatid na tumakbo no sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Oh, yan yun mga kababayan ang nakikita ko dito kung kayat itong mga Duterte ngayon ay talagang pumapalag Umaaray sila mga kababayan. Nako po. Tuloy. Ang pagtawag naman ni Sen. Bato de la Rosa na oportunista at walang prinsipyo sa mga kongresistang panay drug ng Administrasyon Duterte pero ngayon bumabatikos na tinapatan ni Antipolo Representative Romeo Acop na dati ring Police General. Mm. Si Bato Ania ang totoong oportunista oh. na ginamit daw ang koneksyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para maging PNP Chief at Senador. Tin oh, di ba? <laughs> Masakit 'yon. Pero alam niyo sa totoo mga kababayan, totoo 'yan, no? Noong itinalaga itong si Bato de la Rosa mga kapatid, tanda ko 'yan dati. Noong itinalaga itong si Bato de la Rosa na PNP chief mga kababayan, marami talaga, <coughs> maraming mga senior diyan sa PNP mga kapatid ang nag-react kasi nga mga kababayan, napakabata pa ni Bato at kulang pa sa experience noong time na yon. No pero nagtaka sila imbis na sundin yung rankings mga kabatid no coming out from nowhere itong si Bato biglang naging PNP chief oh samantala yung iba diyan no na karapat dapat talaga sa posisyon ay na, na, nabangko mga kababayan no nabangko sila lahat oh oh ito ngayon <clears throat> na real talk siya dito mga kabatid ni Akop ni representative Akop kasi nga, no, dahil lang sa kanyang influence, dahil lang sa kanyang connection kay PRRD, kaya siya naging PNP chief. Eh ang problema pa mga kababayan, okay sana sa kung naging maganda yung kanilang performance. Eh hindi eh. No, simula nung naupo siya bilang PNP chief mga kabatid, no, pinaslaughter nila ang mga Pilipino. Oh, biruin nyo mga kababayan ano, yung datos, no, 16,000 ang biktima. In counting pa yan mga kapatid ha. In pa yan. Hindi pa nagtatapos sa 16K. Oh, meron nga ako narinig sa isang hearing na umabot daw yata ng 22,000 mga kababayan. Grabe no. Massive killing mga kapatid. Yung kanilang ginawa noong kapanahunan ni former President Duterte. Hindi dito mga kapatid. Malaking sampal ito sa muka ni Bato. Itong statement dito ni Congressman Ako. Tulay! Oh, ang koneksyon kay dating <coughs> Pangulong Rodrigo Duterte para maging PNP chief hmm. at senador. Tirawag din niyang tuta ni Duterte si Bato na mas nakatoon daw sa kanyang karera sa politika kaysa hustisya. Oh, di ba? <laughs> Real talk yun, mga kababayan. No. Eh ano bang ginawa ni General Bato noong kapanahonan niya, mga kapatid? Oh. Himod sa puwet kay Duterte imbis na interes ng uh, sambayan ng Pilipino yung kanyang uh, protektahan mga kababayan itong si Duterte yung kanyang pinoprotektahan at sinasamba oh <clears throat> di ba noong kapanahunan kasi ni Duterte mga kababayan no hindi naging partisan ang PNP di ba sa alip mga kabatid ginawa ito o ginamit ni Duterte no na kanyang kanang kamay itong PNP mga kababayan para ipaslauter ang mga Pilipino. Oh, kaya nga nung kapanahunan ni Digong mga kabatid nakakatakot ang mga pulis, di ba? Kasi pag nakita ka lang dyan sa may madilim na parte ng isang uh, lugar, no? sa isang sulok dyan, eh, posibleng uh, maging uh, target ka nila, maging subject ka na sa kanilang kuan, maging subject ka na mga kababayan sa kanilang uh, Operation Tokhang. Oh sampung ulo uh, sam sampung libo bawat ulo eh di ba? eh may bigote ka lang dyan at marami ka lang tato mga kabatid delikado ka na eh no? pwede ka nang gamitin nila at uh, lagyan ng uh, 45 no? or yung 3.8 ba yun na na kalib kalibre ng baril, no. at sabihin ng laban ganon eh nakakatakot mga kababayan nung kapanahonan ni former president Duterte Maging yung mga totoong kriminal nung time na yun, mga kabatid, natakot na rin. Kasi nga, no, hindi, wala, walang justisya nung kapanahonan ni Digong. Kaya nangingialam alam itong ICC ngayon or kaya gustong gusto talaga na pumasok ng ICC mga kababayan para bigyan ng justisya yung mga inosente na, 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 na matay doon sa kanilang war on drugs na ginawa lamang props mga kabatid para mapagtakpan yung tuli-tuli na shabu na pumapasok sa Pilipinas under the, the, Duterte administration. Oh. E bago pa naman itong hearing na itong mga kababayan, nakailang paulit-ulit ko nang sinasabi sa inyo yan na under the Duterte administration nga mga kapatid. No? Ituli-tuli e shabu talaga ang pumapasok galing sa bansang China. O ngayon, nandito na rin sa hearing talaga mga kababayan. Sa hearing yun na mismo narinig. No? Kung gaano no, kalala ang droga noong kapanahunan ni Digong. ba? Diba? O ngayon, itong si Bato mga kapatid, wala. O. Oh. Nasupalpal siya dito kay congressman ako. Real talk na real talk tong sinabi ni Akop dito. O baga parang nilalabas nilang din ni Akop mga babayan, ano? <clears throat> yung sama ng loob niya dito kay Bato. Kung sinabihan na talaga si Bato, sa so, totoo lang Bato, naging kuan ka lang naman ni, eh. naging PNP chief ka lang naman dahil nandyan si Digong at presidente si Digong. Pero kung totoo o sane, hindi ka qualified. No, maraming mas qualified sa iyo. Oh, kaya nga lang dahil malakas ka kay Duterte, oh, ikaw yung nasa position noon. Oh, di ba? Tapos ngayon sasabihin pa nila mga kababayan ano, na itong mga pulis daw nagtitimpi lang daw. No, at uh, talagang mas gusto daw si Duterte. Eh ito, dating general, nagsalita Oh. Oh, dinasampal ng katotohanan si Bato. Tuloy! Sinusubukan pa namin kunan ng payag <clears throat> si Sen. Bato kaugnay nito pero hindi pa siya sumasagot. <clears throat> Nauna nang sinabi ni VP Sara na inaasahan na raw niya ang impeachment case na unang lumutang ng banggitin nito ni Atty. Harry Roque. Sabi ni Roque na laman daw niya ito mula sa mga kongresista. Pero sabi ni Fernandez... <clears throat> ako ay haven't heard any no pag uh, pumapasok po pa ako sa kongreso at nagtatrabaho po kami wala naman po kami natidinig na ng impeachment para sa GMA inter alam niyo mga kabatid kung ma-impeach si Sara Duterte deserve naman niya eh di ba deserve naman niya mga kababayan marami ako nakikita ang mga Marcos vloggers ngayon ha? yung Marcos loyalist talaga ng mga vloggers na uh, gusto talagang i-push itong impeachment ni ni Vice President Sara Duterte no Well, sa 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 ako, ako nga mga mga, mga na paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na na pro admin ako pero hindi ako Marcos loyalist. Nakita ko naman mga kabatid yung rason nitong mga vloggers na ito. No, na nagkakaisa ngayon para i-push itong impeachment laban kay Sara Duterte. Kasi nga mga kababayan, no, kung titingnan natin ang performance ni si Sara Duterte talaga mga kabatid, wala. Blanko mga kababayan, parang isang blankong papel. No, nawala kang pwedeng isulat no na naging achievement ng uh, office of the vice president ngayong uh, Marcos administration. Kaya deserve lang talaga mga kapatid. No. Imbis na protektahan ang interes ng taong bayan, ang pinoprotektahan nila yung kanilang mga kaibigan na mga convicted. No. Yung kanilang kaibigang uh, leader na uh, taga-China or yung interes ng bansang China. Oh. Imbis na makipagsimpatya dito sa ating mga tropa na hinaharas at kinakastigo ng mga inchik mga kababayan, saan ang simpatya niya? Sa China. At ayaw, di, ayaw daw niya no, na makiisa sa pagdidemonize di uman, no? sa bansang China. Kaya eh, deserve lang niya mga kababayan ano, kung uh, mag, magtuloy-tuloy man itong panawagan na impeachment laban sa kanya. Deserve niya. Di ba? Sa kalagitnaan ng bagyo, mga kabatid, nagbakasyon at nanood ng concert ni Taylor Swift. Oh, maganda ba yung gawain ng isang leader? Ng aspiring president? So, sasabihin lang nila, mga kababayan, hindi naman daw yan obligasyon ng vice presidente dahil meron daw presidente. Ang galing, di ba? e na mga kababayan, hanggang dito lang ito, no? Pasensya na talaga kay mga kapatid no? sa boses ko. <clears throat> dahil ah, hindi pa talaga magaling yung aking trangkaso mga kababayan. Pinipilit ko lang po, no? Kasi nga mga mga kapatid, ano, e, ito na po kasi talaga yung trabaho natin mga kababayan. At kailangan natin gumalaw sa pang-araw-araw. Kung nagustuhan niyo po ang ating content kayo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-like ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.